Diba sa 67 nagayon. Hindi ko kabalo ng bugi. Wata ka man sa invite niya sa kalang invite ka baya nga maingat. Oh, lima Abdullah. Di man na pwede na mag-invite ka. Ikaw na ha. Yun man. Hindi pwede lang. Ang driver, ang kwan, bodyguard pa. Pero hindi magkaan mo. Anda rin sa kabili sa upan. Dili ko siya nila sa gobyerno. Di sa Batang Manila. Dili sila gusto. Kasi ito, doon ko naman ito magtagong. Ipadaan nila na sila kung alas sa kita ang baro, wala na sila pagka demonyo transaction. Ano man, mabita mo sa kwanta kayo sa FP. Adila sila mga ito, gamit bigay ka doon, kuya. Sila sige na. Hindi na masabangan sila. Adila nila, mabita Kurinte, kanya pa man siguro na magamit ang kurinte. Auxiliary akong Panginoon dito. Kahit wala na sila pagahin mo na transaction. Mali pa ba ka? At kailan mo, kanya mo dawat ito. Sa makatinong leader diha, kailan ang tapagungan, di mo na sila tagal aktor Mindanao na sila mo panday sila kun bakiglabanan ng ako sa ato kaya mga gwapo man Texas Wele Daghan may masuko sa elator daghan masuko ng gwapo ni ikaw mo na mayroon pala ko sasabihin kasi si mama sa kasikta to kasi yan nalagot mo lang yan sila sa akin. siguro agad pag tinapaan rin pala Hindi ka kumain ng rice. Kasi sila ka na vegetarian. Parang gano'n. Parang ganun. Ang hindi na kayo. Ano lang, kabote. Tawagan sa isang oras. magkabano na ako diya kabano na ako sa sila ng madali Okay, si Subaon. Bay suba. Barley ba? Okay, tanulong siya dyan pagtuman na ako Kaya Stanley siya sa Nieves. ako sa pamasadito dapat alas 7 ng gabi biyahe na kaya sentro Stranded nga daw. Stranded niya. Dito Lagi mga kapulitan. Hindi ginakalikan. Ang Asa lumay mo ko na sila banda? nasa Butuan naman siya. Ang problema, si Kuan, si Master Riape ba? Si Master Abraham. Na, ang naong na disgrasya man sila atong pizza. Ni una-una lagi sila, kay gusto lagi excited. Nakita lagi nila katong dito niya. Sige, pag-uwi sa radio station, sa Kuan. Sa maibituin siya, nag-drive. Side trip bitaw sila sa Kuan. kurbada Mabaka sila ng hospital, oy. kurbada Kurbada, nag-uberte. Hospital, padulong, diri padulong. Sa hospital, nabot. bale ini doon tanguna sila dire kay barang Pero mag-ari sila. Dili na tubutan sa iyang anak kay siyempre, nag-CT scan pa. Yan, di ba? Anak ko. Ayaw ganit kung pinsa kay. Ang ako ang isulta, wala kong kung nagkuha niya magpusigig ang hiding-hiti tungod sa kalayo. Siya man yung may gusto nga mo atin siya kay Kuyog mini kuan. Kuyog mini. Case ni Julan. Ni sayo man sila dito pa parulong naman sila dire. Bas lagi. Na disgrasya sila dili man sila shortcut man sila sa gikan. Pagkurbada. Simplang. Ganit kayo kung anong bundog lang. Bundog lang. Separaw na pa manawal na alas 3 Grabe. Wala ko katulog kay pag uli na ko. basta na pag kita Himo ba Bihis pa ba yan? Bihis pambi. Pagbihis na mo. Asa na mo Sila ka mo bahala din yan. Yan na lang kilid oh. Okay. Kilid na lang oh din. Doon sa mga ganun. Kung dili matama tanan, ano lang. Pwede lang eh. kay Bax Yalang ko do kanang
Pwede po sa kanang taasan na, pero mainit no kay matabunan. Matabulan. Ha? Ya. Kaning ko ano. Ano po si Anhider? Ano lang na po niya diyan? Imong bag i-plaster o maayo Swimming. Sa Dere. sa akin. Nya. Lingaw Pwede taali. swimming, oh. Oh. Oh, sa ta.